Leo, hi. Welcome to Mr. Queen PH. At ito ang inyong money reading for April 2024. So, titignan natin ang energies ng inyong kaperahan, money, career, finances for April. This is a general reading. Just take what resonates. Watch your sun, moon, rising, Venus for other messages. And thank you sa lahat ng mga sumusuporta dito sa ating channel. Just a reminder, gamitin nyo lamang reading na ito bilang gabay pa-follow like na rin ng ating Facebook at TikTok. Lahat po yan, Mr. Queen PH. Like, share, subscribe, turn on post notifications para lagi kayong updated sa ating mga readings. And if you're interested in private reading, meron tayong 30% discount hanggang March 20, 2024. Ang link ay nasa description at sa pinned comment kung paano kayo makakapag-book. Ayan. So, let's see Leo What's up? What's coming to your money, career, finances ngayong April 2024. Uy, ang ganda naman, prosperity. Yes. So, magandang ani 'yung iba sa inyo kung kayo nasa agriculture, farming, ayan. So, maganda ang uh, inyong ani. Kahit na nasa bakuran nyo lang, no? Mm -mm. Um, and also, may mga, yung mga itinanim nyo, ayan, magbubunga na. Pwedeng literal na may itinanim kayo, tapos ngayon bubunga na. And yung iba naman, metaphorical na tipong meron kang mga in sa trabaho mo, career or business mo. And ngayon, makikita mo na ang fruits of your labor. 'di mm, ba diba? So exciting. And then, you also have good cheer. People are... Uh, People are celebrating you, no? Merong mga taong uh, very supportive of what you do, yung mga na-achieve mo, talagang genuinely na gusto nila yung nangyayari sa buhay mo. Uh, they are happy for you. You also have passion. So, maaring mas magiging passionate ka sa iyong career, sa iyong trabaho ngayon. Uh, whatever creative venture that you are doing, no? So, iba sa inyo, very creative. Uh, mas may focus kayo ngayon dyan, ngayong uh, April. You will also improve your creativity, no? maaring may mga ano kayo, mas lalo kayong, mas, may mga pag-aaralan pa kayo na para mas ma, mas mapagaling ang inyong performance, ang inyong skill set. Okay. Let's see ano pa. Overall energy. You have the page of swords. You're very curious. Marami kang gustong matutunan. Yung iba sa technology. Yung iba. You are researching meron kang isang interest ngayon na pwedeng sa negosyo or gusto mong gawing trabaho na talagang inaaral mo. You also have the four of wands. So, maaring i-involve mo rito ang iyong family. Yung iba sa inyo, pinag-aaralan ng home-based business or home-based jobs. And maaring ini-involve yung inyong mga uh, family members na maging aware din sa mga opportunities na pwede nilang subukan sa na kumita sa bahay lang no kahit na sa bahay lang at the comfort of their home kasi ngayon no very common na yung work from home or yung mga home based jobs home based business gusto nyo kasi ngayon ng freedom oo gusto nyo ng ng ano na sa hawak nyo yung sarili nyong oras no to be your own boss Let's see your challenge. The challenge is the King of Cups and the Ace of Pentacles. Okay. So, yung iba sa inyo, maaring may mga times na uh, nagsisecond guess kayo sa sarili ninyo. Yung tipong meron kayong idea, tapos maniisip nyo, ay baka hindi mag-work. Or alam mo yun, baka may mga taong uh, try na i-discourage ka. Although, meron mga taong supportive sa'yo, meron ding mga taong dini-discourage ka. So, yan yung mga bagay na hindi mo kailangan pansinin. Kasi, you know, you're about to start something exciting when it comes to your career. Pwede rin meron kang property na bibilhin. No? Of course, pagdating sa pagbibili ng mga properties, ari-arian, kumbaga you have to do your own diligence din eh, na uh, pag-aaralan mo, i-research mo, i-double check mo yung authenticity ng mga papeles, dokumento nung mga properties na bibilhin mo. And also, connect to your instinct kasi minsan no mararamdaman mo if it's not ano eh kung hindi for you yon or parang hindi hindi maganda yung vibes mo sa bagay na yon. So wag mo nang i kasi yun yung intuition mo nagsasabi sa iyo na oops, wag muna, ganon. So pagdating sa investment, medyo mag-ingat ren. Pag-aralan mo nang maigi. Oo. And makinig ka sa instinct mo kasi hindi ka naman i-fail ng instinct mo. That is your higher self telling you what's best for you. Let's see your opportunity. The opportunity is the Hierophant. So this is Taurus energy. Ten of Pentacles. wow. So, you are building a legacy. Mm -mm. And itong pagbibuild mo ng legacy na to, uh, maaring dumating yung panahon na uh, ikaw ay maging mentor, teacher, or someone na uh, people look up to pagdating sa business, pagdating sa career. Kasi na-develop mo na yung iyong business, yung iyong career na very successful. So, yung iba naman sa inyo, meron kayong opportunity to consult with uh, a teacher, a mentor, no? Na tutulong sa'yo, na magbibigay sa'yo ng inspiration, ng knowledge, ng motivation, para maipagpatuloy nyo yung mga goals nyo sa inyong business or sa inyong career. Ten of Pentacles is abundance, no? So, you have the opportunity na maging abundant, prosperous, ang iyong uh, career, ang inyong finances ngayong April. So, yung iba naman sa inyo, uh, maaring meron kayong matatanggap na uh, ano inheritance, no? Oo, mana. Baka meron kayong mamanahin, pwedeng pera, gamit, lupain, no? Ari-arian na pwede nyong palaguin at gawin yung source of income. So your wow, this is your blessing, the death card, which is about new beginnings, transformation, changes. Okay, so ito yung nakita ko na kanina na maaring challenge sa inyo yung pagsisimula, no? Pagsisimula ng bagong business, pagsisimula ng bagong career. You have the night of wands. So yeah, tinan mo, intuition, no? Just go with the flow. Listen to your instinct kasi yan yung maggaguid sa iyo which path to take. So that is your blessing because may mga transformation, pagbabago sa yung career, sa yung business, sa finances mo na kung saan eh mas magiging very productive ka at very uh, blessed, prosperous ganyan. Mm -mm. You have Mercury in Libra in the seventh house. So meron talagang Uh, nag influence influence sa'yo. Uh, like, for example, uh, mahal mo sa buhay or a business partner, mentor that is giving you advice. Mm -mm. So, syempre, kailangan pipiliin mo rin yung mga taong uh, papalibot sa'yo. Kung sino yung mga i-influence sa'yo. Dapat, they are good influence in terms of uh, managing your resources, your career, your business. Oh my independence you have moon in aquarius in the 11th house. So I see you na ano uh, ma-ma-acknowledge 'yung iyong mga ginagawa. Mm, mm. So some of you you have uh meron kayong puso para sa pagtulong rin sa iba. So some of you are going to share your knowledge and your skills to others. Wow, my fortune, no. Oh. You have the sun in Leo in the fifth house good fortune for you. Fifth house is about your creativity. So maaring meron kayong creative na gagawin ngayong uh, April na kung saan magdadala ng kaperahan, no, ng kayamanan sa inyo. You also have that gifts and talents and skills abilities na uh, maaring i-unlock nyo ngayong April. Para mas mapabuti ang kalagayan ng iyong kaperahan. Oh, new opportunities and choices are opening up to you now. Oh, opening to you now. Oh, claim them. I-claim oh, eh, nyo na daw yung mga opportunities na nag-open sa inyo. The power to heal the earth is within you. See, meron kayong energy or kakayanan na tumulong sa collective to heal others. Pwedeng... In the future, kayo ay magiging uh, mentor, teacher, coach na tutulong rin sa iba. And through that, kayo ay magiging blessed because you are also sharing your skills, your talents, your knowledge sa iba. Okay? So, kumbaga, that is your way of giving back to the people. Oo, dahil sa mga blessings na matatanggap ninyo. So, that is your reading, Leo. Thank you so much. Bye!